This is it, chicken feet. Trying to eat chicken feet for the first time. Ika nga ni chicken feet girl. Mapapasabi na lang kayo ng, oh, I'm so scared. Niready ko na nga pala yung paa ng manok para tanggalin ko na yung skinnes niya. Among kras, inananusak ngay katenta kukukan kudil na. Hatan tulakid di chat mon nga uri lang makadomingo. Sinabunan ko na nga para matanggal yung langsi niya. Sa kunto binuyatan tihat ako. Sa kunto binugwan iti manin adaw. Para ako naman yung ayayatin mo. Noon nalaing ka kanong agluto kas rupang nga nagwapo. Nagprepare na nga ako ng panggata para mahal pa rin kita. Yes, kiligas. Nagprepare na nga ako ng bawang kasla jayin sukat da kanya nga grup-rupa nga taki nuang. Kun sibuyas agas ti rupa nga nagalas at yung classmate mong luya. Uri permi pinag-makeup na no grup-rupa latangal alya. Nagprepare na nga rin ako dito ng agas ng almoranas. No tumakingay ka ay sauce nagpanaas. Ang panguli yung hindi kanya pinili, green chili. Nagluto na nga rin ako dito ng paryok. Sa akong tumot imprito ti mantikan. Tatlusan nagtumutan nga panawan. Ang mga nukalpasan nagto nga pinagayayaman isukat na kon iti adda ti kwartana. So nga nuruklok kon nag iyo na akon nga isig badyain sukat mo kanya nga kaslala group proba nga no ang. Hindi po ako makungungad. I'm concerning yourself lang. Ang dami kong sinasabi ay bawang lang matgaya. Ilagay ko na nga rin yung sibuyas agas ti rupa nga nagalas. At insurono ko na nga rin yung classmate mong nagrorobang alalya. Kunamlan no sino ang bida-bida. Makeup lang magaya may tinagpapintas kinyana. Ay ang dami ko na palang dada. Pasensya na, mahal pa rin kasi kita. Yes, kilig ka tiger. Nilagay ko na nga rin yung panang manok. Oh, I'm trying to eat chicken feet for the first time. Tapos kung to hinalo-halo, tatlong mabait nga maluto. Nilagyan ko na nga rin ng tubig water danom in English, nature spring. At nilagyan ko na nga rin na ang pag-ibig ko sa'yo ay parang paminta. Gusto mo ng buo pero dinurog na ng iba. O tignan nyo naman ang luto ko, nag-i-smoking pa. Kailangan na ata ng ambulansya ay bumbero pala. Dahil sa usok niya, hindi niya na makikita yung halaga ko. Kasi malabo na maging tayong dalawa. Habang naghihintay nga sa'yo, ay nilagay ko na yung pangalawang gata. Parang sa relasyon natin, ako lang yung pangalawa. Nilagay ko na nga rin yung aramang at yung agas ng almoranas. At yung panguli, green chili, parang ikaw hindi niya pinili. Sa konto niloha-loha, para may taste naman ako sa'yo. Nilagyan ko na nga rin ng pag-ibig ko sa'yo ay parang bitchin. Pagkatapos mo ako pakiligin, iiwan mo din na parang nating sapin. Ay sus, nagsakit bitin. Inkabel ko bitin, di unang gata. Dapat di ay ayatam siyak lang ti muna. Ay sus, dahil kid day nagimase trying to eat the chicken feet. Baka ibaga maninan nga I'm so scared. Umay kayo kid day tay sagano yung tay napuyin. Yan guys, ready to serve na. Apo, sus pa lang ulam na. Shoutout nga pala sa mga nag-iinarte dyan na kumain ng chicken feet. Apay diyo kayat iti karay kay. Tati karay kay ay ayatin ka pang habang buhay. O kasano nga namamon, may ka na. Ay sus, saan kan nga mangibabain? Ay agbabain kaya. Umay kayo ang taramanan yung mati Ilocano chicken feet express for the first time. O siya arat na kain mga paring lods. Thank you Lord sa blessings.